dapat 'pag natutulog tayo, itong daanan ng hangin natin hindi nagbabara. So kung medyo malambot o nanlalambot yung muscles natin dito, o medyo baka dahil sa katamaan nababarahan nito, nagkakaroon ng partial obstruction o pagbabara. 'Pag nagbara 'to, doon umiingay, kaya nagkakaroon ng hilik. Oh, ano yung bara na yun, Dok? Sumisikip yung daanan ng hangin. So pag Oo. sumikip siya, Mm. parang sumisipol, kaya umiingay siya. Ah, Dahil medyo nag-vibrate minsan yung mga Oo. tawag nating mga tissues o kalamnan dito sa daanan ng hangin. ah. Or kunyari nga, pag medyo mataba, naiipit to pag nakahiga. Compared sa Ah. gising tayo at nakaupo, Oo. doon nagkakaroon ng paghihilik.